Sabi ko tayo mga kosa, nasa Atletico ngayon. Siyempre Sabado, time with Athletics. Ngayon kasama ko yung mga kosa natin. Si Ice, si Mama, and Blue, si Warden, kasama natin si Warden. Siyempre, family day na rin. Nasa Athletic na kami, parang may mga event siguro dito kasi ang ingay ng music eh. Mag-vlog yung Warden nyo oh. So Ice oh, Ice. Hindi ko pa napindot. O yan o. Wala nagma-my day sa'yo, diba? Ganito ka gwapo, hindi mo my day. Bakit hindi, diba? Sabi mo na, gwapo. Maganda? Joke. Kami ng polbos. Kung sino po yung pinakamaputi, yun po yung panalo. May naka-video yan, no? Pero it's a... Kayo? Ready na? Yeah. Hindi pa po. Ready na kaming malagyan ng polvo. According to the history, hindi pumatay si History nga siya nga. Hindi si Magellan ang pumatay kay Lapu-Lapu. Isang sayaw! Kinikling! Tara na. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye, Koy. Salamat sa suporta. Bye-bye, Ella. Go first. Smoothies? Smoothies. Hawakan mo. Shutdown. Wala tayong tissue. Saka towel. Yun nakalimutan sa towel. Sulit ko na lang. Ang galing naman, magka-birthday pala kayo. May 22, magkaiba lang ng year. 3 and 4. Si Kali, pinanganak siya nung nagkakilala kami ni Wanda. Pinanganak to, 1 taong kami magkakilala ni Wanda. Ang galing. Inano lang yung mga process na ano? Yung mga hotdog. Saka yung sa mga nakadilihan. Saka ano yung pamilya? Ay, oo. Talaga, no? Ha? Magkamukha. Sit down. Sit down kayo dyan? You're hiding? Athletics. Walk of life. Warden. Walk life lang, walang off. May niyayaya ako dito ng suntukan eh. Kaya parang yung braso niyan, mukha ko na eh. Oh. No! Sana yung isang ano? Grabe. Second batch. Mga throwers naman yan. Yung mga yan. World War I, World War II, Spanish-American War, or none of this above. Which war was the Philippines granted?